dito sa probinsya ng Isabela, may isang bayan na may maganda't kaakit-akit na likas na yaman o kalikasan, at ito'y nagtatago sa liblib na lugar, Bundok ng Sierra Madre. Lugar na kung saan malayo at dulo. Ang lugar na yan ay ang Barangay San Miguel ng Echague. Ang Barangay San Miguel na taas noon ay pinagmamalaki ng mga nakatira sa lugar na iyon. Ito ang pinakamalayong lugar sa barangay ng Echague at mahigit kumulang 50 kilometro ang layo mula sa sentro ng Echague hanggang sa Barangay San Miguel. Konting trivia lang mga kalakwatsero. Ang tawag sa lugar na ito noon ay Dipanyong, at si Felizardo Miguel ang nakadiskubre noong 1960. Di naglaon, ipinangalan na San Miguel ang lugar at para na rin sa pagrespeto, paggalang at pagbigay-pugay kay Mang Felizardo. Bago mo marating ang lugar na iyon, marami ka munang challenges na pagdadaanan. At isa na rito ang mabatong kalsada. May mga parte na pino ang kalsada at may mga parte ring mabato. Dito ako nangamba, sa ilog na tatawirin. Mababaw lang naman pero nandito na ako. Kailangan ko na itong ituloy. Gaya ko na rider, NMAX ang gamit ko. Kaya napalaban na rin. Ano ba, Sir Ilocano Lakwatsero? Baliwala. Oh, baliwala oh. Oh, talagang lakwatsero. Basic. Di rin siguro magtatagal, gaganda na rin ang kalsada papuntang San Miguel. Dahil dito na rin nakatuon ng pansin ang ating local government unit. Dahil ang lugar na iyon ay gagawin ng tourist spot dito sa bayan ng Echague. Mababaw pa yan daw. Mababaw mo daw. Meron mas malalang yung dito daw. Sa kalagitnaan ng aming paglalakbay, nakadama kami ng gutom. Kami muna'y huminto at kumain. Balak na sana ng grupo na sa San Miguel na kumain at para makapagpahinga na rin. Pagkatapos kumain, ay itunuloy na naman ang aming biyahe. Adayo, Pai? Banan niyo, kuya, ba? Di Falls ka, no? Wilo, karayan siguro kasi yun. At dati Falls ito'y pagkatabanda na ta, ng batik lang. Ah, di dakil nga eh? Di dakil, di sentro. Ah, na di dati entrance na, di sentro dyan? Ah, okay. Kumadan sa mga lagbantay dito. Damat lang ang singit ka niya. Ah, sige. Kuya, 10 minutes na dami. Nadamit 10 minutes? Nadamit kitin ki placard dyan ngayon makita yun. Surutin eh. 30 minutes lang ka nun. It's a prank! It's a prank! Sa wakas, narating na namin ang aming destinasyon. Pero bago mo totally mapasok ang barangay, kailangan mo munang dumaan sa checkpoint at mag-register. 50 pesos kada tao na bibisita doon. Pagkatapos ng registration namin, ang kuweba ang una naming napagdesisyonan na pupuntahan. Dahil mga first time kami rito, kailangan naming magtanong-tanong kung saan yung yungib o kuweba na pinapasyalan nila. Bali nagdamag, aday pwede waterfalls? Kay boss, nagkila nga din eh. Tapos kay dati kwa? Karatulad jay? Dati karatulad jay nga kwa? Agdi ngayon, agsingay? Ate, apati ko yung matapos atin kayo. Okay, thank you ah. Cave. Diyan na. Ano mauna? Ano team muna? Ano bang mauna? Falls o cave? Anong mauna? Waterfalls o ano? Sa waterfalls muna. Oh, doon na tayo maligo. Bali nagdamag. Kaya ti motor bumaba? Atoy, kaya na. Adayo pa yung mulat toy. Ah, sige, thank you ah. Kaya kano motor? Ha? Kaya motor. Kaya kano ti motor ken patok eh. Ito na ang kuweba. Dipanyong Cave o kilala as San Miguel Cave sa mga baguhan o bisita. Agad kaming pumorada. Pagbungad mo pa lang dito sa kuweba, mararamdaman na ang lamig na sumasalubong sa amin. Tila isang lamig ng hangin na sumisigaw palabas mula sa loob ng mga malls. Lamig na tila kami ay wine-welcome na. Napaka-presko ng pakiramdam. Nakaka-relax. Nandito na kami sa San Miguel, Echague. Bali pupunta na kami dito sa may kuweba. Ayun yung mga kasama ko sa likod. Bali nagkakatuwaan sila kasi may nakita kami dito na isang at saka isang na alam nyo na. So ang iniisip nila ganun. So itong makikita mo dito pag bungad mo pa lang. Di na kami nagtagal pa sa labas at pinasok na namin ang kuweba. Sa pagpasok pa lang, masasaksihan mo na ang magandang bukana o entrance ng kuweba. Napakasarap titigan. Yan, papunta na kami sa loob. So, wala ka na makikitang mga kristal-kristal dito kasi naging lumot na. Kita ba? Biniyahin namin ng 2 oras. At mas lalo pa kaming namangha sa mga nagyayabangan at kakaibang aura, korte, formation o ang mga kakaiba pang anyo ng hugis ng mga bato na tinatawag nating stalactite at stalagmite. Ang yungib ng Dipanyong ay kahanga-hanga. Hello? Anybody home? Napakaganda dahil sa kaningningan, nakakikitaan ng napakarikit na kasiningan ng mga hugis ng stalagmite at stalactite na nabuo sa loob ng maraming taon. Ang stalagmite ay makikita na tumutubo mula dito sa baba at ang stalactite naman ay makikita dito sa siling ng kuweba. Ang mga stalagmite na ito ay maaari nang umabot sa kisame sa kalaunan. Ano pat marahil ay sasalubong na ang mga stalactite upang bumuo ng isang haligi. Dito mo na maiisip na napakabait ng ating Diyos para bigyan tayo ng ganitong napakagandang kalikasan. Sa loob nitong yungib na ito, maraming chambers na pwede mong pasukan. Magdala ka lang ng malakas na flashlight para makita mo ng maigi sa loob dahil di sapat lang ang ilaw ng cellphone. Marami ka rin paniki na makikita sa loob. Wow! Paniki! ang nakakadurog lang ng puso ay unti-unti nang nasisira ang mga stalagmite at stalactite. Dahil siguro sa hinahawakan ng mga bisita o namamasyal doon, tinatapakan ng mga stalagmite ng mga nagpapakuha ng picture. Parang nito, parang pinagtapakan pa. Oh. Oh, ayun, pinagtapakan. Ay, oo, pumunta sila doon sa taas na gano. Ayun, oh, nagtumapak sila dyan, oh. Tumapak. Mga nakasulat sa dingding o vandalism ay di rin pinalagpas. Grabe naman sila. Dapat sana hindi nila pinagbabandal dito. Grabe, dami sulat. May bandal daw. Ay, oo. Dapat ito yung mga... Binandalan na naman, oh. Dapat hindi nila ginagawa ito. Dapat sana hindi ginanyan. Dapat nating mahalin at alagaan kung anong bigay sa atin ng Poong May Kapal. Dahil eto lang naman ang isa nating maipagmamalaki sa mga susunod pang henerasyon. Ayun guys, tapos na yung adventure namin dyan sa loob ng cave. So balilipat na tayo ngayon sa waterfalls. Hiningal ako na isang pinagmamalaki ng San Miguel. Ayan, kasama ko si Mastro, si M. Pagod. Isa rin nagtatakbo sa loob kasi takutan kasi sa loob eh. Tapos hindi na niya ininda yung takot niya dahil iniisip niya yung susi niya. Nawala daw. So, ano nakita mo sa loob? Marami. Panike. Panike? Nakita mo sa loob? Dilim. Dilim. Nakita mo sa loob? Walang ilaw. Maganda ba? Maganda naman. Okay naman. Parang ano, nakakatakot lang. Babalikan mo ba? Hindi ko lang alam. Pagkatapos naming magkuweba, ay nagpahinga muna kami sandali. Dahil ang susunod nating pupuntahan ay ang sinasabi nilang San Miguel Falls. Sila para silang mga timango, nakatingala lahat. Di mo alam kung ano yung ano, kung may babagsak ba na ayuda galing sa taas o ano.